guys, what's up? No? Meron kaming challenge for today. Yeah. Ito ang marshmallow. Anong tawag nito? Chubby bunny. Ano? Chubby bunny. Chubby bands. Okay? Ipapakita po namin kung sino ang pinakamarami na makain na marshmallow. Here we go. Number 1. Wow. Chubby bunny. Okay, ikaw pa. Here we go. Let's take a Chubby bunny. Chubby bunny. Chubby bunny, yeah. Chubby bunny. Okay, round number 2. Number 2, hindi pa iniusap. Chubby bunny. Ito. Chubby bunny. Chubby bunny. Number 3. Chubby bunny. Number 3 na yun, number 3. Chubby bunny. Chubby bunny. Chubby bunny. Round number 4. Chubby bunny. Tama, tatalo na ako dito. Paano na ako pa? Nalo kami. Nanalo sila, oh. Inom na ako ng tubig. 4. Okay. Mamaya na. Kung sino yung pinakamarami na marshmallow yung round number 5 sa amin ang dala. Sa amin na lang yun. Chubby bunny. Hindi mo siya nakaroon ng before, right? Paduha. Dalawa. Ka. Number 5 na yun. Number 5 na sa inyo. Ako, talo na ako. Number 4 lang hanggang kaya ko. Round number 6. Chubby bunny. Ay. Ang pakali. Oh, ito po. Marami pa, oh. Ang dami pan lang kakainin. No. Uy, ano? Kaya pa? Ikaw. Kuha ka pa. Kaya pa? Oh, parang natatan. Uy, pasok mo sa bibig mo. Ay, hindi na kaya. Si ate na yung panalo. Yun. Ay nako guys, hanggang dito na lang po. Ito po si DJ March. I-follow nyo ako sa YouTube channel. Subscribe my channel, yes. Facebook page, Instagram, pati Twitter. Bye-bye.